Pero may Edward, nakano pa siya, counted pa. Naka-live kami, eto na. Okay. Sabi-sabi tayo mag-live. Ayan. Ay, niya na ako. May lipstick. Tignan ko lang ito. Ayan siya. Kaya po rin nila ata ito. Ay, kaya po rin nila. Ikaw. Wala pa. Kotang panpagyakan yan. Ayun, din na. Hello! Dito po kami ngayon, oh. Ayan. Si Apo rin The Magician, mega shout. The Magician. Ayan. Ayan, mega shout. Okay na kayo, may tao sa akin. Ayan. Hello po. Ayun, may asan yung tao? 1 million. Shoutout po sa 1 million. Ayan. Oh. Yan, 3 million. The Magician. Shoutout. Ayan. The Magician, mega shout. Ayan. Siya po hindi. Siya po rin na lang dyan, oo. Dito sila sa bahay. Sa house, may kalab shoutout. Ayan, Ayan naman siya po hindi. Ayan, hello! Si Tab J. Ayan si Tab J. Ayan. Hello. Hello. Andiyan si Magician. Oo, naka-live din si Intay Mama mo. Ang daming naka-live. Naka-live. O, mag-live. Binigay ko yung ano, di ba? Iyan mo na lang. Gawin ng tag sa messenger. Ayan, Chapsi! Sayang, wala ka dito. Ayan, di nyo ako sinama. Oh, di nyo daw sinama si Chapsi. Kasi Apo rin. At saka si Daniela. Kasi ako Daniela, oo, Daniela. Apo Daniela. Kita ba dito? Kita nyo ba dyan? Ayan, kita. Kita? Kita. Kumain na kami. Ayan, 3 million in the house. May galab shout out. Magpabili nga ako ng yelo. Apo Tres. Nakikinig ka pa ba? Ayan, Apo asan Tres si lang. Apo Tres? Kaso dogot na, palo. Nandito ako. Diyan ka ba? Oo, nandito pa ako. Oo, kamusta? Kasi pa ba yung ngipin mo? Okay lang, ako Edward. Kasi pa ba yung ngipin mo? Hindi na. Ang bata niya, bigla talaga. Apo Tres, hindi ako makapaniwala. Batang-bata siya isa dun sa page, sa live mo. Kasi medyo parang 30 plus. Parang tingin ko ngayon parang ano pa lang, siya, 20. Isang bata lang ako. Hindi, bata pa siya. Talaga nabigla ako. Mas bata ka, Apo Tres. Hindi, matanda na yan. 37 na yan. Ikaw, 20 plus ka pa lang, di ba? Ako mag-32 na ako. 33. Oh, bata pa siya. Ikaw? 35 na ako. 35 na ka? O, si 32. Ay, si Sansi, oh. Sansi, shout out. Shansi, mega shout out. Sorry. Nalilito sila. May extension ka ba, tita? Para doon na lang tayo. Oh, meron extension. Oh. Mas maano doon. Mas presko. Ano na ba? Pwede na tayo doon? Alin ba yung buhatin natin dito? Ito, Messi. Why niya po? Okay, wait lang. Alisin ko itong muna. Extension. Buka lang ako ng extension. Sige, doon mas presko. Hindi na nilalang mo saan sila lilipat manonood. Lahat tayo Lahat nakalive. kami naka-live, pati si Tab, naka-live din. Wala, hindi pa ako nag-live. Mag-live ka na habang nandyan pa. Ako na. Meron neto. Sige. May ano ka, may internet Ayan, ka. The Magician! Ayan, wait lang. The Magician, oh. Magician, shout out. Ang sexy ni Apo Riner. Thumbs up, gandang host. Thank you. Ayan, oh. Binuhat na yung prutas. Lagay ko muna. Ang sexy nito, ang sexy. Ayan. Nandiyan si Edward na sinamahan dito mga guys. Ayan, Mami Julen. Ayan. Nakita ko yung nagkita-kita kami ngayon, oh. Yung mga ka-vlogger natin, no, ayan, nagkita kami. Nandito kami ngayon sa bahay ni Ronel Santos. Sabi ni little girl, Mami Janet ng Saudi Arabia, oh.
Edward. Hello po. Shoutout po sa lahat. Yan, 3 million. Shoutout sa 3 million. Dali lang, guys. Maglilipat sila kami. Anong gagawin mo yan? Oo, tara tayo. Tara tayo. Dali lang ako yun. Saan ba kayo? Dali natin dito. Saka yung, kasi, ayun, chicharon, suka. Ay, Yung station mo, tita. ayaw nga pala, no? Ganito. Ay, magician. Ayan. Oh. Meron naman tayo silya. Ano po? Yung talok-lokan. At yun, narataratang ng dance ng pulasag. Ay? Oo, sexy sintay mama. Ay, mas sexy ka. Tingnan Sexy mo. daw, sexy ka daw, sabi ni... Nagtatalo yung dalawa. Sino? Kung sino ang sexy. Oh. Mas sexy ka. Lagyan natin ng tubig to. Ano? Ano? O, diba? Ang sarap ng pagkain namin. Meron kaming ano, The Magician. Diyan na to, meron kaming inihaw na hito. Yan. Meron kami ditong pakwan. Ayan. May mani. Ayan. Nilagang mani, tapos may fried na mani. Ayan o. Meron kaming fried mani. And meron kami dito Sans Rival, yung favorito ni The Magician. Ayan. O, see? Ayan, nagde-demo siya kung ano. Ha? Day. Ha? Nagde-demo. Sino nagde-demo? Ikaw. Ayan. Oo. Oh, ayan. Tapos meron tayong ano, meron tayong mga fruits. Oh, di ba? Ayan. Ayan. Why lami? Sinasabi ni Kuy sa Magician, hubad na mani. Yes, hubad na mani. Ano? Ito. Masarap. Ito yung dala ko na mani ng Concepcion. Ang mga mani sa Concepcion, malalaki. Masarap.
Ay, Oh, tita. yan, tapos meron pa chicharon, oh. Atas yung suka ni ano, ang sarap ng suka niya. Anong tamo? Tagay na. Tagay na. Tagay na. So, ayan. Tagay na daw. So, ayan yung ano, yung sile. Yung alam mo yung ito yung ano na to ng mani. Merong nakahiwalay na bawang at saka sile. Ayan, kaya masarap yung panimpla. Ay. Yan. Sige. Kulang pa yung luklukan eh. Kulang pa. Kulang, Ay, pa. iba? Metong pa. Ayan. Ayan. Mr. Nandito kami sa bahay ni Apo Rinel. Ayan. Ayan. Ayan na. Ayan si Edward Laksina at si Tab J kasama namin. Team Lab Homes. Ayan o. Ayan. Mr. Su. Mr. Su, shout out. Si Apo Rinel, di mo ng baso. Oh, guys, saging. Taong pasaging. Kenny TV, shout out. Ayan. Ayan. Hello, Mega Lab. Shout out po sa mga guest ni Kuya. Ayan. Ayan si Tab Jill, ayan. Shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, Inday Mama po. Hindi Mama Vlog, ayan. Ayan, si Apo Renel, wala pa siya eh. Busy. Busy pa si Apo Renel. Ayan, kanya-kanyang kanya-kanyang Wala akong kaso. Wala, lobat na rin eh. Wala, ba't na ba? Chaks, Oh. ay, Ay, hindi ka na-charge. Mamaya. wait natin yung ano, saksakan nandun eh. Binigay niya po. O, diba? Oh, ayan o, pakwan. Para sa akong pinakawalan. Oh, di ba? Hindi lang. May pagal ka sasabi na. Kaya pagal ko. Okay, hindi ka kwan. Ayan naman. Buksan mo na. Kaya lang wala yatang lemon. Shot mo makanya, pwede ah. Yun eh. Ay, oy kayo, wag yun yan. Ay, Bahala mo. May lasing. Nakamuli. nakamula. Alin muli ko? Mas maganda, nag-shit na lang kayo ng swimming. Mas maganda pa. Kung ay isa, shout out. Ayan, Mr. Su. Ano paglasing? Tampisaw. Oo. Ayun, kasama ko sila ano ngayon. So, si Tab J at saka si Inlay Mama Vlog. Ayan. Tapos yung kasama ni, ano, Ayan. Si yun, Kuya. si Kuya. Driver niya. Enjoy lang kayo dyan, ano? Kapitbahay ko yan. Hindi O, ko yan kapitbahay driver. ni Inlay Mama Vlog. Vergara, nasan ka na? Wala pa. Ano kaya yun naman, Tam? Tita. Yan. Igayo, yan. Ay, inom yan. Ikaw, inom mo yan. Tequila. Mas matinding kaya. Red Horse o yun? Yung Red Horse. Wala pa, tita. Wala pa. Wala, may emperador. Ah, may emperador. Ay, Parang kapatid mo. emperador ba yan? Hindi ko pa. Parang emperador. Yung nga lang, mainit. Mainit ito. Mr. Su, ayan. Ang Red Mr. Horse. Su, shout out Ika na, kami. ako rin na. Kanina ka pa. Mag-shot kayo. Wow, mag-shot kami kay ni TV, oh. Ayan, Kasama namin si ano, si Inday, si Apong Inday Vlog. Ay, Inday Vlog. Si Apo Renel at saka Inday Mama Vlog. Si Apo rin na, napaka-sexy oh. Buti pa daw sana, nag-swimming naman tayo, sabi ni Tab J. Para kung nalasing, sabay, Ligo. sabay talon. O, di ba? Ano yan? Ay, what? Thank you. Anong kapakit? Ika nga tayo. Yes, thank you very much. Sa tina ako pasalubong. Guys, may pasalubong na ako. Guess what? Guess what? Oh, Ano? guess nyo. Black. Andyan si Magician. Wow. Magician na yan. Ay, dyan. Magician mega siya. Ayan. Magician, no? Oh, di ba? Oh, meron ako, meron ako. Ako rin, meron, no? Ayan, no? At pakita Oh, mo diba? rin. Apong Oh, Inday. meron pa akong, meron pa akong perfume. Di ba? Kayo Ayun, may una-una. pasalubong. Hindi wala na yung natira. Ah. Oh. Muna dyan. Ayan. Ay, Asan ba yung baso?
Pero Mali. si ni Apo Renel. Talaga, tingnan mo, Mr. Sue, tingnan mo si Wala mo, tingnan mo kasi itong si Apo Renel. Oh. May chicharon tayo. Ano Meron ba yung pulutan? Pabili ako ng ano. Okay Ano? na. Okay na yan, May mangga dami-dami. tayo. Ay, sorry. Ay, asan ba yung ano mo? Naka-live ka? Ano yan, okay na yan. Sino naman dyan? Si Magician, si Mr. Sue, si Aisa. Oo. Tulog pa yung mga ano. Tulog pa yung mga Europe. Hindi kasha. Sa pang extension, kasi na. Sa extension pa. Isa pa. Oh. Alam ka na yan. Ayan, 3 million in the house. Ayan, mega lang shout out po sa inyo. Ayan. At dito kami. Kaya Apo Renel, yan, magiinuman daw. Ang sarap nung ano. Ayun, may pasalubong na tayo. Meron na kaming pasalubong, oh. Galing Spain. Oh. Ah. Made from Spain. Meron na tayo pasalubong. Di ba? Ayan. Damagin siya na yan. Buksan na yan. Oh, buksan na daw yan. Ayan. Apo Edward, buksan mo na yung sayo. Buksan mo daw yan. Sabi ni The Magician. Oh, Ayan, black label yung sa kanya. Oh. Ayan. ay Tab J, tingin. Atin na ka. Meron ka. Oh, meron Oo, na. nakatago na, di ba? Ako, wala akong may... Eto, buksan natin. Oh, tagay na. Okay na, sa kanya. Oh. Dali, buksan mo na yung sayo. Yan na Oh, yung ito sa akin, guys. Oh, yan sa akin, ha. Ayan. Merong ano, Oh, may black. Black label. Wow. black label. Oh. Oh, ano lang po, 3,000. Pamain po, 3,000 black label. Tapos sa Victoria's Secret, 10,000 po. Pamain po. Ayan. Ayan. Thank you, Apo Renel, ha. Hindi na nagla-live, nagbebenta na guys. Oo, nagbibenta na kami. Hindi na nagla-live. Ayan. Ma'am Renel, sa atin na, Spanish na nagtangkad na pogi, matangkad na pogi. Sino daw? Ay, si ano? Oo. Ha? Apo Tres, wow, may pabango, sabi ni Apo Tres. Ilagay Ako natin rin, dito. oh. Sana all may Diba? pabango. Tagay na. Oh, sa akin ito, oh. Ayan. Parang alam na alam ni Apo Renel na ano, mahilig ako uminom ng wine. O, di ba? Tagay na guys. Huwag na natin patagalin to. Oo nga eh. At meron din akong perfume, oh. Yellow na lang ang kulang. Pagod na yung ating binisita. Pagod na, pawis na guys. Napagod na Hindi, nakaka-serve. isaksak mo na lang dun, oh. Yung sa may hindi mamainit. Abang, ano, para mag-charge. Paras pala lang sa charger. Pagtapos ka na, ano, Ayan, Apo Tres! Dapat dito lahat yung video eh. O kaya dun, para malayo. Para isang gan na lang, no? Oo, isang ganun lang. Wala ba isang lamesa? Di ba? Oo. Mahulog, Inom na kayo. Oh. Inom na kayo. Paano natin bubuksan to? Parami itong namong cellphone. Oh. Ayaw pala, ilalagyan mo ng yelo to? Oh, dito. Kasi mainit sa katawan niyan pag ano. Juice. Kayo. O, di ba? Tapos yung ano, Dala ko yung akin. Nasa ano yun eh, 100 liter. Pwede. kung alam mo lang. Yung ating kailamis. Eh, di naman ang lawak naman ng ano niya, garden niya. Pero nung ma-develop yung pinikas ng tingnan eh. Aw. Saan natin yung tanong? Wow. Yan. Ayan, Katanduanes, mega love shout out. Nandito kami kay Apo Renel. Ayan, kasama ko si Top J tsaka si Edward Laksina. Nandito, pag magsha-shot na daw sila. Magsha-shot na. Ng ito, tequila. Ayan. Ayan, si Apo Renel, oh. Katanduanes. Ayan, oh. Ito, Katanduanes. Saan mo natin lalagay? Katanduanes. Ay, Katanduanes! Sige, Sarah! Oh. Ayan, kita ka. Pakita ka na. Ayan.
Ayan. Kita ka, boss. Aba, anda. Shipping ka ta. Ayun sa'yo Ayun, yan. nagre-reconnecting. Sa akin yan. Ayan pala. Ayan ka pala. Wala na yata akong load. Nagre-reconnecting na. Ayun nga pala. Wi-Fi Ayun nga pala. Eh, medyo mahina dahil marami na tayo nakakonect. Kaya nga. Asan ba yung lemon? Ayun lang na. Ay, kalamansi. Ay, nagpalpad si si Keda. Wow, Keda! Wait, Ayan. anuhin mo. Ayun mo siya. Ano What's the Edward Hello, Sita. Keda! How are you? Yes. Keda! Thank you, Keda. Thank you. Ayan. Pakilala ka pong Inday. Yeah. Oh, yun eh. Yeah. I'm here. Inday Mama. Yes. So we are here in my house. They visit in my house, Keda. Let's drink, Keda. Yeah, and then we eat lunch here. And then now, we take tequila later. Not later, now. Ayan. We have a mango. Ayan, Katanduanes. Mega Love Shop. Ayan, inuman na. Inuman na. And then we have the fish. So many. So, I have her peanuts. Look, Keda. Katanduanes, yung aking Gusto mo kaya doon? Oh, sige. Ayan. Tapong Inday. ayos, English. 10 million. Shoutout sa 10 million. Salamat sa 10 million. Shoutout. Wow, sana all. Sana Keda, all. thank you so much. Ayan. Ano natin? Kutsilyo natin. Oo, nandiyan. Saan yung kutsilyo natin kanina? Wait lang po kunin ko. Yan Mara niya inuwang kanya nini. Anong lemon, ang pongkay. Kalamansi. Ay, asin. Yes. Salt. Sino ba? Sino ba dito? Ayan, si Keda Reborn sa kabila. Dito si Katanduanes. Dito? Banda dito sa akin, si Katanduanes. Hello. Hello guys. Tagay Ayan, si na. Tab J. Ayan. 11 million in the house. Oh, wow. Shout out, 11 million in the house. Pagkakasabi niya, Inday. Wow, mapagal. Ano mo pa yung cellphone? Ako na lang. Paano? Ako na lang, tita. Ayan, the magician. Sa Rico Ruelo, shoutout. Pwede kayong umakyat sa akin, guys. Pwede kayong kumanta. Ayan. Akyat po kayo. Kakanta, wala ka namang karaoke. Hindi sila. Sila. Akyat sila. Ah. Sir Rico, akyat po kayo. Keda, thank you so much, Keda, sa iyong palipad. Thank you for blessing. Magician, huwag ka mag-alala. Magician, Yung Mr. Su. pasalubong mo. Oh, di ba? Huwag ka magselos, magician. Yan ka po. Huwag ka mag-selos, magician. Hello, brother Kater Reborn. Kapatid, how are you? Kapatid tayo. English na. Chocolate? Muna nang start na yan. Muna nang start. Ano ba yan? Dapat, kaming dalawang babae, kayong tatlong lalaki, yan yung ano ninyo. Purasan na lang natin dahil nga sa ano. Ito. Ugas, pwede. Hindi Puras ko ako ng ano. Itunggap ko na lang yun. Itunggap ko na lang. Ano gusto mo yung maliit na wine sa atin? Yung malita. Huwag ito. Ito, tatama ito sa kanila. Sa kanila. Oh. Ano ba talaga? Ayan. Lu Vlog, shoutout. Ayan. Guys, naka-live din si Inday Mama Vlog, Ayan, ha? naka-live ako. Oh, 10 million, shoutout sa 10 million in the house. I'm on live too. Yes. Inday Mama Vlog. Peter Please Apolona, shoutout. Ayan. visit my channel, Inday Mama Vlog. I'm on live too. Kailangan lang extra kaya Inday. Para ipin-kate ang balayo, para in case makargamta. Ano yung cellphone ko? Pantaman niya. Ito na mo, Cesar. Cesar. Yan, ikay ko niya. Well, chicken. Pantanan may YouTube, Inday Mama Vlog. Ayan, Master Tres, sabi niya, Katanduanes. Ayan, the magician. Oh, prutas kayo dyan. Prutas kayo dyan, guys. Do you like?
Some fruits? Look lang, mega shower. Yung Spain talagang kaya na eh. Diba? Wow. Wow, so siya. Chaser. Uy, may ano? Ay, di naging yellow na eh. Firefly. Oh, Ay, may hindi yellow. naging yellow. Oh, dyan tayong yellow. Lagay ba natin lahat or kalahati? Pwede Uy, na. lagay natin. Pwede na ba? Sexy naman ni April. Kanina pa ako nasisexy. Sexy talaga? Yeah. Oh, di ba? Wait lang, ano ako. Kung ano yung comment ni, ano, mga dyan. Wala, lobat yung cellphone ko. I-charge mo muna daw. Ayun. Kita. Charge. Naka-charge na. After kung mag-live, i-tag din naman. Wala. Ayaw mo ba? Ikaw pong rin ka mag-live. Mamaya na ako magla-live. Akin na yung ano, mag-iwa tayo ng... Anong oras ka magla-live? Ito, nakahiwa Live na. pa natin yan. Nakahiwa na ako. Ayan, Ayan, oh. binuksan ko na. Ayan, shoutout sa 10 million. Shoutout sa 10 million in the house. Sir Rico, pwede po kayong umakyat. Wow, ang sarap ng mangga. Baba akong hagdan ha. Sa mga gustong umakyat, sabihin nyo lang po ha. Konti lang. Dali lang. Ito konti? Dapat ano, mas mo lang yun. Ano yun? Ay, yung ano? Hindi naman natin nilalagyan ng yelo yun, di ba? Kikita yun. Hindi ba? Ngayon ako makakatid mo. Ayan. Gaganda ng mga kasama mo. Oh, maganda daw yung mga kasama ko. Sino Sabi may ni sabi? Sir Rico. Yung magaling kumanta. Rico Ruelo. Ayan po tayo. Inay Santos ako, Rinel. Ako po, Inday Mama. Inday Mama Vlog. Ayan po si Inday Mama Vlog. Naka-live po siya ngayon guys ha. Ayan. Si Aniron Family. Shoutout. Rosalie Ako rin Abrosali. na, maya na lang. Enjoy ka muna. Wow, sabi ni Magician. Magician na din na yung pasalubong mo. Don't worry, napaka-special mo sa akin. Wow. Kaya Ano? parang magpunta magselos. Special daw yun sa'yo. Kasi magselos. Sa'yo. Reborn. Thank you so much ha. Tony. Yung Tony. Tawag niya. Ay, ko Tony. Ayan. Ikaw ba? Ano ba? Pero si Tony. Ano ba? Hello. Sana si Tabji. Sabi mo. Hello, Brother Keida. How are you? Tita, you remember Bahay me? lupa Hello, ba yan? kapatid. How are Yes, you? bahay lupa. Ayan, tita Renel. Let's, sana all drink kayo for that. pasalubong. Sabi ni Katanduanes. Ay, katantuanes, wala. Late kayong pumunta. O sino muna, ano, wala nang tira. Yes. Paunahan? Paunahan dito, oo. paunahan. Ganun pala yun. Tony. Cheers. So ano? So I Wala na, wala yung kausap I need lemon. Ay, lemon. Asan ang salt? Asan ang asin? Nasa isang plantiko, eto. Ayun, Oh. Ayan. Oh. Ayan. Ayan, chicharon, tsaka mani. Diyan, yung mani. Oh, ito yung pulutan, oh, ito. let's drink to that. Let's drink to that. Cheers. Ba't parang konti? Nagtitipid si Juan. Hindi mabalaan. Hoy! Parang konti. Parang mabibitin tayo dito ah. Ay, bibili tayo. Okay, ta. Oh, kain ka na. Ba't kalamansi sa'yo? Mas gusto mo kalamansi? Kaysa sa lemon? Oo. May lemon kami, ayun, oh. Oh, cheers. Oh, cheers. Kampay. Kampay. Oh, ayan. O, diba? O, diba? Ay, Diyos ko! Oh, First time ko dito. Talaga. ito malakas ito. Malakas sigurado ito. Dahil na, ano to eh, taga-Spain eh. No. Pero ako mas ano sa wine. Diba? Diba? Talaga, buo. Gusto mo ng wine? Red wine? Na? Gusto mo ng red wine? Ayaw mo yan. Magbukas ako ng red wine. Red wine na lang ako. Oh, sige. O, lagay mo dito. O, yan.
Keda, no need to wear face mask. Kami ako ng face mask. Kami ano. Ayan. Hi, Keda! Did you miss me? Snoop! Why don't you go out in the phone and come here? Here! Ayan, Shamsi, halika na. Ano hoy, bawal inom. Bawal daw ang inom. Bawal? Hindi na. Hindi na. Walang bawal-bawal sa amin. Hindi tayo mapapalo? Visit my channel, Kera. I'm online too. I'm on live also. Itang kaya itang kaya. Donovan, how are you? If you visit here in the Philippines, we will do this also. Yeah, come Yeah. here and we will libot-libot you. Ahora na. Nagcho-chocolate na kami Hindi, dito. mamaya na lang dito pag medyo bumaba yung ano, yung Matawa siya si Keda. Oo. Tama. come here, either born, visit here in Philippines. Ah. So that, Go out on that phone. Come here, Keta. libot you. Ayaw daw Last ng night you said you will go out in the phone. ayaw daw ng tequila ni Inday Mama Vlog. Ayaw daw niya ng So, tequila. mind. Yan, di ba? Ayaw Social pa, mapili. Oh, ay, nandiyan ka lemon. Yan ka. Asin, o yan. Lemon pala sa taong palamon. O, di ba? Ay, Mas maganda sana talaga inagahan natin para Oo, yan. pag-swimming. Kasi ang tayo galing mo. mama. Ang galing nito. Kaya nga. Ang galing nyo kayo ngayon late eh. Oh, Hindi, baka siguro may dalang damit si Tabgil kaya nagyaya. pwede ka gabi. Pwede sa gabi. So, sa gabi pwede ka. Kapakong na pala yan. Paano? Hindi ko pa may ng Ay tequila. pala yung script ko. Si Tita, ano yun, sanay na. Yan. Wow. Ganyan pala yung bukas na. Parang ano lang, nagbubomba ka sa gripo. Kaya nga. Hawak ko sa baba. Paano nagkamali yan? Sorry guys, they don't know how to open. Ang lakas. Ay, Sabi ng Keda, ayan. send me your location. Ah! Oh. Are you sure, brother? Tita We're Yvonne? here in Pampanga. Pampanga, pwede nga? Pampanga. Ay, Papanga. Pampanga. Oh, si Josa nakatulog siguro. Ayan. Si Josa. Sa Let's drink! Para sa'yo, magician. Sorry, wala ka ngayon. Sorry. And, Sorry. ayan. It's for you. Ayan. Yeah, let's drink. Prepare ko. Ayan, 3 million in the house or 4 million in the house. Let's drink. Mani. 7 You, million. sa akin, hindi. Yung saya po. Sinantintiya ka, oh. Nakaano na yung sayo. Wow. Yung yummy mani. Diyan mo yung kain. May red wine mo na budindinan mo. Yummy niya. Oo. Pagdating mo yun. Oo. Yeah. Next week. Yummy niya. Ano? Pati matapang. Wow. Baka nakakunting asinto. Ay, nakaharang ba ako? Yeah. Sexy naman. Baka nakaharang. Hinay-hinay lang, host. Baka malasing, sabi ni Sir Rico Roelo. Ayan. Ang saya-saya. Oh, Sir Rico, kilala mo ba sila? Si Ronel Santos, ayan, si Apronel. Tapos ito, yung magandang babae, dilag. Ayan, si ano yan, si Inday Mama Vlog, naka-live siya.
Ito, ang maganda. Oh, si Ayan. Apronel, super sexy. Sexy pa lang sa personal. Tapos yung isa, si Top Jail. Ayan. Ayan yun kumakaway, guys. Ano lang pakidikitan. Baba ko yung bahay nila dyan sa baba. Okay, hinay-hinay lang po. Baka malasing kayo. Sabi. Ayan. Keda! Ako, red wine lang po ako. Susunod, mag-short na ako. I don't drink Oo, hard pwede na. Short ka. because it's too hot here in the Philippines. Okay, ito, si Apo Renel sanay. Sanay sa amin. Kasi malamig doon. No? Paano nila nito? Apo Tres, kain ka na. Mm. Lunch ka na muna. Ayan. Lunch ka muna. Ba yung ano namin dito? Yung kinakain. Food trip at alak. Kain ka muna, Apo Tres. Sa Nandiyan ka pa wine? ba? Dali dito na ba? O, diba? Ha? Hindi kaya ka rin miminom. Hindi ko masyadong huminom makan. First time kong huminom makan. Oh, yeah. Ito. Ayan. Sarap ng apple mango. Oh, wag mabilis kasi. Hinay-hinay lang. Oo, dapat konti-konti lang. Dahan-dahan lang. Kalawan na lang siya, parang sandwich. Ni-straight mo mo. Konti lang. Yan, si Apo Renel, sanay. O, di ba? Hindi naman masyado. Ano niya yung kalamansi? Mas gusto niya yung kalamansi. Patadwane, shout out. Patadwane. Nakikita ko to. Oo. Ako, malabo ano pa ko sa yung maliliit. Ayan. Plus kung inigay na po yun. Ano pag ano? Parang hindi siya matapang. Buti may pasabi ko Guys, kapitan nakadalawa kaya na kung si San Tita Salval. Rina, Malaso sa yung amin. butter. Ayaw nga. Matutunaw ang butter niya. Ay, yakan yan masyado makimot yan na Pronel. Sabi yung kaya ka. Tignan mo lang hindi mo. Swimming. Lalo yako. Gawin mo kami, pila kami aldo, makababad na eh. Hindi yan sana, hindi sana si Idol Top J. Aro, paspasan daw ang gusto mo, sabi ni Katadwanes, oh. Hinahinay lang si Idol Top J. Idol! Hinahinay sa paspasan, sabi niya. Ang hina ng net ko. Wow! Thank you, Keta! Alam niya, tinipid mo niya. Ulit mo. Tayo. Okay, I go to my I go live also. Ay, Kaya kapit. Ay, yan tayo. Ay, kaya, sige, da? Oh, nagpalipad siya Ano ako. talaga yun? Damit ko yun. Kaya I go to my live I live now. Sabing, King Face Ken, Ana, please accept my friend request. Maganda kayo. Oo, maganda Niya, kayo. Pronel. Antayo, may loading ko. Ma, Ninanong ko. Ay, tayo. Saban, baka namin, saban, ito nga. Agwa. Ay, Ay, ano? Alik yata. Kaya balo. Pinmin. Alik yun. Ali, kaya pin Ken yung mismong Ken. Bakit? Ano yung pin Ken live lang. Awak ka kan. Kenny dapat. Ano makita? Pwede nang ikay yung screen. Sige, ika. Thank you, Keda. Ayan, 7 million in the house. Ay, ano ba tawag dito? Okay, later I set my live Thank you, Keda. para For the makapalipad blessing. may also, kapatid. Yahoo! Tayo, Kime. Screenshot me. Para pasalamatan siya. Yeah? Screenshot niya. Yan. Yak si andar na akong andar eh. Yak biyasang magkaya. Yan. Okay, screenshot mo niya. Kaya yung jacket. Wi-Fi lang ba gamit nyo dito Jacket dito? ang O yung ano lang? Pocket Wi-Fi. Pocket Wi-Fi lang gamit nyo? Internet? Wi-Fi. Ayan. Hi. Mahina yung cellphone ko, ayaw mag-ano. Yeah, the moderator, I'm ready. Keda. Palaluntoy pa natambing yung kain niya. Ay, kayo may mangga? Ay, dyan. Yan Ito na rin. lang.
Ay, anong mali? Ay. Ay, nito ako. Gusto mo yung mangga dyan? Oh, magkano na lang ako ng mangga. Balat na lang ako. Thank you so much, Geda. Wait lang. Oh. Apotres dyan ka pa? Yeah, ito. Don't worry. If you come here in the Philippines, Tita Renel. I take care of you. If you want to stay my house, okay, Keda, you're welcome. Tita Renel and I will accompany you here in the Philippines. If you want to go in Bolinao, Ba't nakamute ako? Hello? Nakamute ba ako? Nakalat ka na ba? Tita? Hindi. Apuloy, shout out Apuloy. kako nila yung mama ko. Sana yung makalive ko, ako. Apotres, dyan ka pa? Hello? Ba't ang hina mo? Mahina ka na raw? Ano lang mahina? Mahina ka daw? Ano lang mahina? Apotres. Akala. Mahina ka na raw? Sabi ni Tab. Naku, sayang. Sayang, Tab J. Ay, sayang ka, Kuya Tres. Wala ka rito. Susunod siya. Kailan ka ba uwi? Pagdating ng panahon. Ha? Pagdating Bukas? ng panahon, nakaikaw rin at ako. Malay mo balang araw, darating din yun. Ilang may galing siya sa Raymond. Ha? Tayo. Pagdating ng Jaya panahon. kan Ken? Mama, Ay, hindi ka istorbo yun eh. Ha? Oh. Anong bayad? Anong bahay ba? Akala ko bayad. Anong bayad lupa? Tayo, telephone ko. Inumin mo tapos bigayin mo pala man. Ah, first time mo uminom ng tequila? yan nga po. Oh, Ay, first time? nagalo ko. Ah, okay. No, ganyanin mo muna yung asin, tapos inumin mo siya. Tapos sabi, ito. Ako, iniinom ko lang yung mga gin eh. Ay, sorry. Hindi naka-jacket eh. Malayo po. Hindi na mag-comment sa inyo. Bakit pala ng tita? Sige. Ayan, excited. Nakita na. Pati palaya ako pwede mo. Pwede Cesar ba din mo? Ito. Uwi ka na Pwede kasi. yung data ako nga, yung mga ninja ko pinapasok. Happy Tres, kailan ka uwi? Naman ko ninja. Bukas? Hindi mo ako marunong gumawa ng maraming ninja. Sagli mo. Ano? Paggawa ko. Pwede lipat-lipat. Dean's Vlog, shout out sa Dean's Vlog. Saya naman. Oh, kasama ko sila yung mga ka-vlogger natin ay si Inday Mama Vlog, si Arinel Santos, at saka si Tab J. Parang yung gumawa kayo ng account Teka na ninyo. lang ako. Apong Bu, shout out. Apong Bu. Enjoy lang kayo dyan. Thank you. Opo, Apong Bu. Sir Rico. Yung pwede to. Mamaya nga, turo. Civil BGs, thank you. Siyempre, Vici, mega shoutout. Ayan. Kasi, dapat iba-iba ang account. Hindi pala. Isolo ko nga to. Ay, nakasolo na pala siya. Iisahin mo na lang para matanda mo. Kung ano lang yung account mo. Diba? Okay. Okay siya? Tapang ko uminom. Kala mo naman, gusto naman Ay, uminom. akala ko kasi nagtitigilan na kayo before. Ako dati, dalaga. Pero hindi, hinigilan ko na. Good girl na ako ngayon. Hindi kami. Wine sanay lang sa ako. Hindi ako mainom ng operator. Pero yung black at saka yung double black, malakas ako. Sa bahay. Oo. Pero dito hindi.
Ay, isa sa labas, hindi. Pag sa bahay ako. Ganda ni Apo Renera, no? Ganda ng ano niya, oh. Yung ganda. Isa na yun siya po rin. Wow. Kaya, bago na. Tres! Asa na si Tres? Tres! Ako, wine ako, oh. Oh, exclusive lang, oh. Tingnan mo. Ganyan ako kamahal ni Apo Renel. Linabas niya pa talaga, oh. Oh, di ba? Wala, para kay Josie yan. Oh. Linabas ko. Kay Inday mo. Ang lagot ka. Ang lagot ka kay... Buti wala pa si Josa. Asa na si Madam Josa? Hindi ko pa siya napansin magmula kaninang Ha? Ano? VIP. Ayan, no? Ang sarap. Sayang kasi dapat nandito ka para masaya. Hmm. O yan, si Muning. Nakikisama. Oh. Usa, Moken! Ay. Nagpapa-vlog yung pusa. Ang papa-vlog. Si Muning. Papasikat. Pero in fairness, ang batang-bata ni Apo Edward. Oo, at saka gwapo pala siya. Bakit gwapo naman siya, pero hindi ko ma-imagine nung nakita ko siya first. Niyakap ko, di ba? Nagsambitin pa ako. Ang bata niya talaga. Oo. Talagang tama lang na kapatid, kababatang kapatid ko siya. Parang si Butchok. Oo. Ang bata niya. Bata siya, top 33 pa lang siya. Si Tab J? 33. 33. 33. Ikaw ba ilang taon na? Di ba pagkasitan tayo? 40, pag 45 na. 45 po eh. Wala pa. Imat ko 78. 46. Oh, may isa pa rin Oh, yung eh, isa. talaga gusto niya talaga. Running Extra. Yan. Eh, talaga. kasi tumanda. Oh. Kalabaw lang ang tumatanda. Kunti lang pala yung tanda sa'yo niyan. Ay, Inay, shoutout po, Inay. Ilang kain ng mapong blood. Inay. Ana Lu, shoutout an. Nani Apo Pogi. Ayan, Nilasato. Day mama po. Unday Mama Vlog, ayan oh. Ate Iron. Ayan. Wala na ako singit sa cellphone. Wala kaya sa cellphone. Akin po, wala naman sa Ako ay tetang extra ko. Ay, bukla me. Hindi rin ako makapunta sa ko dahil ang hina ng net ko. Hindi ako makapunta ng kasilip sa inyo. Mahina kasi ang daming gumagamit to. Di na ako nakapag-live kagabi. Baga akong tulog. Kaya nga pansin ko kay naka-stress kami. Di ba kagabi? Baga ako natulog. Mas okay pa lang yata yun. Si Josa hindi na maagang natapos ah. Ha? Nakailang ano siya? Nakailang oras si Josa? Sandali na lang. Sandali lang. Dalawang oras? Sa matang pakiramdam mo. Ay! Ay po. Abigat mo? Buhangin kasi ito. Oo, buhangin. Tayo mga kapangpangan. Words natin yung pagka natatalamsik. Ay! Pag umiinom ako, mas marami pa yung pulutan ko. Kasi sa pag-inom. Ayos lang yun. Para enjoy. Hindi malasing. Tapos na ba si Quiz Bong nag-live? Music Di lang ba? ata sa kanya eh, no? Oo, kaninang nag-ano tayo? Nag-lunch. Yun. Anong oras yung lunch natin? 3 o'clock. Kung kaya, pambay.
Merienda, ano na yun? Merienda. Popcorn merienda na. Ayan, desena na yun. Malambat-lambat pa yung bakasyon mga bro. Oo, 1 week pa lang ako ngayon. Ay, kahapon. Ba? Kaya enjoy mo. Enjoy ito. Kasi putang ito na yung Spain. Stress ka kami sa. Tapos kailan na naman ba? Hindi naman ako nakakapag-live dito. Nakadalawang beses pa lang ako nag-live since na umuwi ako. Hindi, ibig sabihin, ilang taong ka na naman nun? 2 years ganyan. Bago umuwi na naman. 2 years na naman? Kaya enjoy ka po. Kaya nga, ini-enjoy ko. So, Apo Tres, dapat na, the next 2 years, kailangan, doon ka din. Ah, hindi ka na babalik dito. Wow. For Pilipinas. For good ka na? Pag-uwi mo? Mayaman na yan si ano. Master Fresh, kaya ano, magpupurgod Mag-ano na ka na lang, mag-business ka na lang computer shop. Magpo-full time YouTube ka? O, sige. Parang si Josa. Oo. Magpo-full time YouTube ka na? Hindi, tsaka ano, madami din natutulungan si Kuya Tres, di ba? Sorry mag-vlog mo. Inuwag lang mag-vlog. Bawal lang ako tagli. Sa Pampanga. Ha? sa Pampanga. Oh. Titira daw siya sa Pampanga. Ay, pwede O, ka. para matuto siya magkapampangan. Ikaw naman all around ko. Entertainment, vlogging, talaga. Hindi ako naman luso. Kaya kung hindi naman. Para pa mga. Kaya po rin. All around. All around niya. Wala pa akong content, hindi ko pa alam kung ano yung content. Pero more on paangat lang eh. Kakakali ko lang ka. Ikaw rin sa Alam akin mo naman naman. yan. Ang kain ko, kung hindi. Pwede naman i-on mo siya. Tapos makikita mo ka doon sa channel mo. Pababasa mo, masyasharat mo kung sino yung nandun. Oo, nakikita ko sila. Oo. Sharat. Kung hindi, ginamit ko lang Cesar, beba ko lang rin balo. Sige, Analo, salamat. Sasabi ka pag presto ka. Ano yun? Tama kayo tayo. Analo, salamat ha. Lukat ang bata pa para si Edward. Drink moderate yan. Matang bata pa. Oo. Bawal na daw, hindi pa. Ano lang bawal? May daw na. Saan? Pagbata na daw. Pagbata pa. Hindi na kami bata. Batang isip. Para si Apo Tres, bata pa. Batang isip. Kamo Batang isip, childish. Ano yung marang na yun ah? Yung chicharon. Ay, ang gisibing team kapokin. Eh, yun pala yung suka. Kaso, May suka. Kukuha tayo. Ayun, suka. Ayun, suka. Patungan ng cellphone. ayan, pagpalitin mo na lang. 7 million. Makapag ano, yung itagay niya. Matagal na rin ako hindi umilaw. Saan ba yung platitong may dala ko kanina? Ano ba nilagay? Ako naglagay ng mga wait lang kukuha ko. Kunti lang naman yung nainom ko, nalasing na. Wine yan. Mas lalo na, hindi ako sanay niya. Ayan, Tres! Tres! Pare-pareho kaming hindi sanay uminom. Eh kasi ang init-init ang init-init dito. Di bali sana kung malamig na lugar. Hindi, ibig ko sabihin, yung mahangin naman. Pero kung kung nasa Baguio ka, o kaya sa Tagaytay siguro, sa lugar ni Apo Renel, di ka agad malalasing, di ba? Pang malamig. O kaya pag nasa swimming pool, At 2 million kaya po hindi. Thank you very much. Henry, shoutout sa'yo, Henry. Henry, I love you. Kay Balo. Henry, ano ba kasi Henry? Ano yan? Kilay Design. Kilalain ko Si ba? Kilay. Kilay. Ah, Apong Kilay, shoutout. Mega shoutout kila. Mega shout
Tagay na. Ayan na, hindi. Mega love shoutout, tuloy ka na. Inuman na. Na. Kilay. Ayan, si Apo Rinelo. Ang sarap magano. Ano yun? Hindi ko yata na ano. Ayun. Jaketa natin. Tamsak, salamat! Andito po kami ngayon kay Apo Rinelo. Nagiinuman sila. Kami. Dami mo sabihin Kami. mo dito. Oo nga. Kami. Ayan. Ay, kayo. Ang labo ng mata ko talaga. Ayan, Ate Zia! Ayan, mega love shout out po. Salamat po sa pagbisita. Ay, ano ba yun? Sabi ni Henry, at sasabihan ako rin. Ano yun? Bakit ayaw? Ano sabi ni Rico, ayan, kantahan na yan, kantahan yan, mamaya. Kantahan? Wala tayong video ko. Last na yan. Ayan, nagyan ng jacket. Sunod tayo na naman, quiz. Oh, last Ate na yan. Sam! Ayan, mega love shout out! Kailan kaya yan? Dito kami ngayon sa ka-vlogger natin na si Rene Santos. Kauuwi lang niya galing Spain. So, malapit lang siya dito sa amin. Binisita namin, ano? Ayan. Daan lang, mama. Naka-live din na po. Kasi ako, ayan, si Kilay naka-live din. Ano nga, live ka din? Dito na lakay, lobat ako. Naka-live din si Kilay. Mamaya, mag-live naman si Tabdi lang po kasi ano, Dapper Nel. Ay, kain dyan. Chicharon. Oh. Yan. Sarap naman ng ano natin. Sarap ang ano. Fresco. No? Paganda sana may ano, pagbabaran. No? Oo. Doon ka sa pispan. Dapat pala lang huli kayo dun eh. Oo, diba? Ano yan? Tinamaan din ang ano mo yan? Yung dito mo? Anak si Debbie ka? Sa work mo? Oo. Hindi pa, ano na yan, juice wort na yan dito yung ano. Balat. Balat na rin. Kaya naman para swerte ka, may balat kang pula eh. Sabi nila, kaya madami Swerte daw, daw. madaming project. Magpapalagay nga ako ng balat na pula. Hindi nga totoo yung Swerte balat daw. kang pula. Swerte. Meron akong balat, puti siya. Oh, eto siya. Oh. Ayun oh. White siya. Balat lang na pula ang Puti. swerte. Oh, nga puti yung akin eh. Wala, hindi ako swerte. Ay, Ma'am Rosalie, akit ka Ma'am Rosalie. Kanta ka. Kanta ka dito, baba ako yung nagdan para marinig yung boses mo. Kantahan mo kami dito habang umiinom. Baba ako yung nagdan ha. Paano magbabanong lang? Ali, makadaira ka kasi buya ko, mga-stream yard ko. Ah, okay. Ah, ganun pala yun. Ay, may nani yan. Ali, kaya. Shot. Kapag dyan ka pa? Sa mga stream yard mo, makadirect ko eh. Kumakain ka, anong alam mo? Ano niluto mo? Marakal, kunin ka. Itlog? Red tawag, red. Wag yung sana kanta. Ay, ako. Yung akin eh. Buti na madapa na. Naka-ano pa ang dami. Hindi pa ako naglinis. Ano yung problema? Ako naman yun. Tamad pa ako maglinis. Ang dami po rin. Nakalagay. Pero yan naman ka may apekto ni Kai. Huwag lang strike. Na-strike na ako ng isang beses. Ako din. May strike na kayo? Kuya ako. Okay. Ala ka pa. Ngayon ka mag-strike kasi wala na ka magagamitan ka. Karaoke ko eh. No, copyrights lang yun. Kaya ka naglutuya kasi mismo content kumita. Kaya ka. May minsan magkanta akong karaoke. Wala na problema yun. Copyrights lang yun.
Aning kay strike yun. Dalawang strike na lang. Ako, yung music siya eh. Music. Ginawa ko siya ng background yung strike. Nung na silent music ako, doon ako na-strike. Nawala yung live ko, kaya pala nawala. Kinancel ng YouTube. Pero nakalagay doon na Pernel. 1, 3 nakalagay. Nasa 1 pa lang ako ng wine. 1 tapos 3. Nakaganyan 1 tapos over 3. Sabi niya sa akin, pag rinipit ko pa siya ng second, Mawawala. hindi, lang ako, ilang months, 2 months, 3 months na hindi makakapag-live. Hindi makakapag-live. Yan ang, Yun yung copyright. Ay, ano, strike, copyright strike. Si Ma'am Rosalie. Tuloy yung kahapon yung live ko. Ayan, shoutout Ma'am Rosalie ha. Kantahin mo kami ha, Ma'am Rosalie. Ayan. Sige, puntahan ko kayo. Kasi Tres. maliligo. Ma'am Rosalie, sige po. Kayo muna mag-shoutout dyan. Tris Morales, may kalaw shoutout. Very vlog, may kalaw shoutout sa inyo lahat dyan sa baba. At pati yung yata yun. ano na lang ako, para hindi marinig sa background. Yan, parang, ano ba yun, yung headset. Pati kung Ma'am Rosalie, sabihin mo kung kakanta ka, mag-mute kami ha. Ma'am Oh, Rosalie. sige, kakanta ko kasi maliligo. Mute na ako ha, mute na ako. Ikaw muna yung ano namin, radyo, Ma'am Rosalie ha. Oh. Okay. Very much, Ma'am Rosalie ha. Ito yung aking unang awitin. Pagpasensyahan nyo na. Wala kong kasalanan. Bakit pinagbibintangan? Dapat kayang kamuhian ang tulad ko, mahirap lang. May tao bang sadyang ganyan? Hinahamak ang sinuman, pang-aapi, kasiyahan. Bakit kaya sila'y ganyan? Wala silang karapatan na ako ay paratangan, pagkat sila'y walang alam sa tunay kong pinagmulan. Wala akong kasalanan, sana ako'y huwag husgahan. Kasalanan di ko alam, hangat ko ay katarungan. Nasaan? Kailan kaya magwawakas ang dusa ko paghihirap? Kailan kaya magwawakas katarungan hinahangad? Wala silang karapatan na ako ay paratangan, pagkat sila'y walang alam sa tunay kong pinagmulan. Wala akong kasalanan, sana ako'y huwag husgahan. Kasalanan di ko alam, hangat ko ay katarungan. Nasaan? Wala akong kasalanan. Bakit
pagbibintangan. Dapat kayang kamuhian ang tulad ko, mahirap lang. Wala silang karapatan na kuan paratangan, pagkat sila walang alam sa tunay kong pinagmulan. Wala akong kasalanan, sana ako'y huwag husgahan. Kasalanan di ko alam, hangad ko ay katarungan. Nasaan? Wala silang karapatan na ako ay paratangan, pagkat sila'y walang alam sa tunay kong pinagmulan. Wala akong kasalanan, sana ako'y huwag husgahan. Kasalanan di ko alam, hangad ko ay katarungan. Nasaan? Wala silang karapatan na ako ay paratangan, pagkat sila'y walang alam sa tunay kong pinagmulan. Okay, maraming salamat. Tuloy mo lang po, Ma'am Rosalie. Salamat ah. Tuloy nyo lang po. Palad ng request. Oh, ang sabi niya magaling daw. Palakpakan. Galing, pwede po isang linggong pag-ibig kasi na isang linggong pag-ibig si ano. O, isang linggong pag-ibig po daw, Ma'am Rosalie. Ma'am Pelski Vlog, shoutout sa inyo ah. 7 million. Thank you. O, aray po daw. Ma'am Rosalie, ikaw nang bahala. Ninuno ko ang lahat. O, yan. Ma'am Rosalie. O, ikaw nang bahala dyan, Ma'am Rosalie. Thank you ah. Wala, isang cellphone ko lang eh, kaya hindi ko makuha. O, sige, thank you po. Thank you po. Thank you for watching. Ikaw lang nagpalat mamaya. This is your request. Saan kong pag-play Big by Imelda Papi. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, iliw ako iyong iniwan. O kahit bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang nawala ring lahat. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes
ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang nawala ring lahat. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang nawala ring lahat. Thank you. Ito yung gulong ng palad. Yung request mo, gulong ng palad. Sino kumanta natin? Melda Papin din? Eva Eugenio. Gulong ng palad. Alam ko ba ito? Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusa nito'y walang hanggan. Huwag lang maninimdim ang buhay ko, gulong ng palad, gulong ng palad. Ang may kapal marunong tumingin sa taong naghirap at nasawi. Bawat isang gabi ay may hindi, isang umaga, isang umaga. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Ang hantungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Ang hantungan, ang kapalaran, minsay nasa ibabaw. Ang may kapal marunong tumingin sa taong naghirap at nasawi. Bawat isang gabi ay may himpi, isang umaga, isang umaga. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Ang hantungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Yan, wala na. Gulong ng palad,
ang buhay ay kulong ng pala, ang handungan, ang kapalaran, minsa'y nasa ibabaw. Minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag lang maninimdim ang buhay mo, gulong ng pala, gulong ng pala. Okay, salamat sa nag-request. Nag-love shoutout sa inyo dyan. Several BG. Salamat sa papalakpak ninyo dyan. Okay. Ayan. Congratulations. Thank you Ma'am Rosalie. Shoutout po sa baba. Ma'am Rosalie thank you very much at pinasaya mo kami dito habang umiinom. Ma'am Rosalie ikaw Thank na you. bahala Ma'am Rosalie. Kanta ka lang po. Walang problema. Guys, dikitan nyo si Ma'am Rosalie Turga. Parang resident singer ko na rin niya. Malapit na mag-lowbat. 20% na lang. Si Bill DG, shoutout. Ayan. Sino yung mga nandyan? Sir Rico. Sa Ayan. Gmail ninyo. Ma'am Teresi, mega shoutout po Ma'am Teresi. Maurice Vlog Channel, shoutout po DJ Harry, mega shoutout. DJ Harry. Ayan. Sige, try ko tong DJ ano. Harry, at so nandito kami kay Ma'am Renel, Renel. Be in love. May nagre-request pa Ma'am Ma'am Rosalie, daw, I need to, Ayan. Sige, try ko ha. Di ko si Sir Rico, I need to be loved daw. Mute muna ako Ma'am Rosalie. The hardest thing I've ever done is keep believing there's someone in this crazy world for me. The way that people come and go through temporary blame. My chance would come and might and never know. Hindi ko masyado alam. I used to say no promises. Let's keep it simple, but freedom only helps you say goodbye. It took a while for me to learn that nothing comes for free. The price I paid is high enough for me. I know I need to be in love. I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quiet and perfect world, and fool enough to think that's what I find. So here I am with pockets full of good intentions, but none of them will comfort me tonight. I'm wide awake at 4 a.m. without a friend inside. I'm hanging on a hope, but I'm alright. I know I
what I find. I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quiet and perfect world, and fool enough to think that's what I find. Thank you sa nag-request. Ma'am Rosalie, nandiyan ka pa ba? Isa, Oh, paano? ang galing ni Ma'am Rosalie. Magaling daw, Ma'am Rosalie. Oh, parang Thank you. talaga. Thank you. Ano? More pa daw, more. Anong may request nyo? Ano yung request nyo? Ako rin na nagbabalat ng mangga. Ano yung request nyo? Ma'am Rosalie, yung daw, yung nilulok ko lahat. Para daw kay Apo Ronel. Ano yung request mo? May request ko sa very special. Very special. Thanks to So, Tab J. God give me you. At yan, Ayan. God give me you daw. Ayan, the winner take all. Di ko alam yung ano, God give me you. Di ko, Okay, baba ang bayan ng singer. Sige, baba ko po. Edward Laksina, ayan. Baba ko po. Sir Rico. Ito yung ano, yung request mo. Okay, the winner take it. Ito muna, nilunok. Nilunok kong lahat at hindi nagtira nang hiya sa dibdib nang ibigin kita. Kahit na batid ko na mayroon ang iba, pag-ibig ko ikaw pa rin sinta. Ay pait ng aking nadama, ng aking lunukin ang hiya ko sinta. Ang pagtawat, paglibak ay wala ng halaga, pagkat sadyang mahal pa rin kita. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi ibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa'yo. Malagkit mong tingin ay nabihag ako, ay haba ng panahong dulot mo. Ang ugat ng lahat ay pag-ibig kong ito, kahit nung unay ayaw ko sa'yo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi ibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa iyo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, ngayong ako'y umibig sa iyo. Nilunok kong lahat
ko. Ngayong ako'y umibig sa'yo. Ngayong ako'y umibig sa'yo. Okay, thank you. Ang sa nilanak. Ay, yun. Mega love shoutout sa inyo dyan sa baba. Okay, ano pa yun? Hindi ko alam yan. God gave me you. Thank you. Thank you po. Ito pinirwas mo? Ito ba? Kay Iba ko ano lahat. kay Inday Mama Vlog yun, yung linulok ko lahat. Oh, aray daw Ma'am Rosalie, nagre-request dito aray daw kasi lagi daw siya nasasaktan. Kaya aray daw. Uy, di ko alam mag-aray. Hindi, okay lang yan. Walang problema. May umaakyat to. Ay, asa yan? Paano? Okay, ito. Sir Rico, Pasensya ka na. salamat po Sir Rico. Lagi ka nandyan. Sibyl, Ito na. Yun Thank you, ha. First, di ko kasi po binaba ko na yung bahay niya. Binaba ko na yung bahay niya. Okay. Pasensya na, try ko tong aray mo, ha? Kasi di ako talaga kumakanta nito. Aray, aray, nako. Kay sakit naman ang ginawa mo. Agoy. Aray, ukay hapdi nitong puso ko. Ang sabi mo, ako lamang ang pagka-iibigin mo. Bakit ngayon ako ay iniwanan mo? Aray, kay sakit naman ng ginawa mo. Hindi ko alam. Aray, ukay hapdi nitong puso ko. Ay haba ng mga panahon na ikaw lang ang minahal ko. Ngunit anong dahilan? Ikaw ay biglang nagbago. Aray, kay sakit naman na ginawa mo. Aray, ukay hapdi naman tong puso ko. Malaki ang pag-ibig na inaalala ko sa'yo. Dali ko na lang. Sa tuwing maiisip, ayaw ko na, ayaw ko na, ayaw ko, ayaw ko na, no? Umaray. Ay, Ginoo, di ko alam talaga. Pasensya naman, di ko nakanta. Pasensya naman, okay. Ano ba yan? Ano ba yung request kanina pa na isa?
Galing, galing, galing po. Kung yung kinakanta. Galing naman talaga, no? Okay. John Real Family. Tupis siya. Salamat. Bagong pasok. Ayan. Good vibes. Asa na si Kuya, ano? The house po. Ito yung request mo kasi nag-request mo sa baba. I don't wanna talk about the things we've gone through. So it's hurting me. Now it's history. I play all my cards, and it's what you've done too. Nothing more to say. No more is to play. The winner takes it all. The losers standing small beside the victory that killed destiny. I was in your arms, thinking I belonged there. I figure it made sense, building me a fence, building me a home, thinking I'd be stronger, but I was a fool, playing by the rules. The gods made through a dice, their minds as cold as ice, and someone we don't care loses someone there. The winner takes it all. The loser has to fall. It's simple and it's plain. Why should I complain? Like I used to kiss you, that it felt the same when she calls your name. Somewhere deep inside, you must know I miss you. But what can I say? Roles must be obeyed. The judge will decide the likes of me abide. Spectators of the show always staying low. The game is on again. A lover or a friend, a big thing or a small, the winner takes it all. I don't wanna talk if it makes me feel sad, and I understand you've come to shake my hand. I apologize if it makes you feel bad, saying me to dance, no self-confidence. But you say the winner takes it all. The winner takes it all. Through what eyes, cold as ice, way down here, someone
Thank you so much, Sir Rico, sa request mo. Luis SP, salamat. Koyang Vlad, ay Ninaya Pranel. Oh. Apo Vlad! Dito na ako. Dito Yeah. na talaga ako. Akyat ka, kanta ka. Apong Vlad, mukyat ka. Luis, salamat Luis ha. Thank you very much. Kanta ka na. Ito si Inday Mama Vlog. Ayan. Hello po! Si Tab J, nandyan. Kasama ko. Pagkakasama po. Ayan. Baba ko yung hagdan ha, para may kasama si Ma'am Rosalie ha. Kakanta. Sige, para makaalam ako. Kasi Baka napagod na si Ma'am hindi maliligo. Ma'am Rosalie. Hindi Sige Ma'am Rosalie ha. Pero dyan ka muna Ma'am Rosalie, baka ma-blowbat ako, walang tao dyan. Okay lang po ba? Okay lang, sige. Ano po dito? Sige. Birthday ko yan, quiz po! Thank you Ma'am Rosalie ha. Thank you po ulit. Quiz ano po! po Birthday ko yan! Brother. In case na malowbat ako, akit ako ulit, may tao dyan sa taas Ma'am. Ma'am Nanti! Rosalie. Okay, sige. Maligo lang ako. Sandali lang. Okay, kantahan ko muna kayo, ha? Isang... Sige po, sige. Tapos nito, maliligo ako. Para sa inyong lahat, guys. Hello, shout out. Makakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba aaminin? Halika't yakap mo. Hindi ko na kayang isipin kung may paglalambing. Pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati, walang hanggan. Paano kaya ang bawat nagdaan? Makakaya ko ba kung tuluyang ika'y wala na, at di na makikita paano ang gabi kapag ika'y naaalala? Saan ako pupunta pag wala ka na sa aking tabi? Tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati, walang hanggan. Paano kaya ang bawat nagdaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati, walang hanggan. Paano kaya wala na bang pag-ibig sa puso mo?
hayaan ang bawat nagdaan. Wala na bang, wala na bang pag-ibig? Thank you so much. Okay, ikaw naman muna ha at ako'y may gagawin lang ako saglit. May galap shoutout sa iyo, Kuyang. Nakamute ka yata. Ayun, ang galing ni Ma'am Rosalie. Okay, Kumusta thank you po? so much. Okay lang, no, sige. Ikaw naman ha muna kasi may Ay, gagawin. sige, magtrabaho ka muna. At ako ay may kakausapin ko muna yung tumatawag sa akin. Sige ha, ikaw muna ha kasi may gagawin lang ako. Sige. Kapogi. Vlad, sarap. Yes. No karne wannabe, no karne. Buenas tardes. Ayan na. Sa iyo. ¿Cómo estás? Y me he hecho de menos a Oh. ti. ¿Y cuándo ya vayan vacaciones aquí en Ayun na si Pilipinas? Tita Renel. Oh. Ay, que bien. Ayan. Oh, ako may papasalubong. Ayan si Tita. Oh. Huwag ka magaling siya sa'yo na special. Oh, Pasalubong mo. oh, di ba? Hindi ko nakikita. Meron akong wine at saka meron akong perfume. Oh, di ba? Wow, ang galing. Sige. Hello. I-enjoy lang kayo dyan. ako po. Enjoy lang kayo. Kumanta na kayo. Quiz po, kumanta ka. Para Enjoy lang kayo, meron yung joke dito habang umiinom. Enjoy lang kayo dyan. Wow. Oh, mamaya, sige. Wait lang ha. Wait lang. May tama na yan. Naubos sa isang bote. Oo nga. Kaya nga. Wait lang. Wait lang. Tapusin ko lang itong kausap ko. May kausap ako eh. Wait lang. May kausap lang ako. Kita-kita ka. Oo. Okay. Kita-kita ka. Kitang-kita ba? Hinay-hinay lang sa pag-inom, ha? Oo. Eh, wala na Kuya Vlads. Ay, Kuya Vlads. Konti na lang. Huwag ka muna mag-careless whisper, ha? Konti na lang ako. Careless whisper ako. Ay, kanina yun. Hindi, wag. Ay, asan ba? Ba't hindi ko na nagtimpla ako nagtimpla ako ng Leslie, ba't hindi mo nakatimpla na yun? Nakalimutan ko lang dalhin. Apo Vlad. Kaya na magkanta Apo Vlad. Mag-meet na kami. Apo Vlad, nagtak sa pala yung anak mo ako na yung haligi reply na lang ako load.
Apong Uwi Vlad. kami. Simulan mo na Apong Vlad. Uwi kami. Top J. Oh. Top J. Tayong dyan. Sir Rico, salamat ha. Apong Vlad, ikaw na nakakanta, Apong Vlad. Oh, di ba? Pairing. Ayun. Bluetooth connected. Kumusta? Kumusta? Kumusta kayo dyan? Tumayo ka, Pogi. Bakit natumba?
Sino ba sabi? Apo rin Cute naman ang aso. Bigyan mo niya yung, ayun. Okay siya. Ay, siya na yun, si MK, Mr. Kilay ba yan? Apo Kilay, mega shoutout. Sayang, sana nandito ka, Kuya Kamanda. Okay, hindi, seset na. Ay, dapat lang nila. Ang cute-cute ng aso. Oh, cute-cute to. Cute-cute ng aso. Ayan, mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Ayan. Edward Laxi, nandito po siya. And Inday Mama Vlog, nandito siya. Ayan. Diba? Ang cute-cute ng aso. Ayan, mega shoutout po sa inyo. Hindi ko kayo nababasa kung sino kayo. Ayan. Renel Santos po. Ayan, dito sila sa aking bahay na ano? Si Kusina ni Sangria Apo Julie. Apo Julie, mega shoutout. Andito na si Apo Edward. Oh my gosh. Batang-bata pala si Apo Edward. Di pa ako nakamove on. Nakapagtaan Scotland. Scotland, mega shoutout. Akala ko si Apo Edward medyo may edad na. Nung pagkita ko siya kanina, batang-bata pa siya. Oo, naglalaway pa. 20 plus pa lang ang pagkita ko sa kanya. Nabigla ako sa kanya tapos hindi naman siya payat. Sa cam dyan, pag nakikita nyo siya, medyo matured siya. And mataba siya, pero hindi pala siya mataba. And hindi siya matured, batang-bata. Parang nakakabatang kapatid ko lang siya. Ayan, hindi ko nakikita kung sino kayo dyan. Mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan, nandito sila sa aking bahay. Medyo madilim na kami, nasa terrace, nasa garden kami. Kanina pa sila, ng 3 p.m. here it is Philippine time. So until now, nandito pa kami. So, nakaisang tequila pa lang kami and then, nagre-red wine na lang kami. Ayan. Sana next time, kayo naman ang makasama ko dito sa aking bahay at sa kanilang live. At talagang napakasaya ko kasi na-meet ko in person si Apong Edward. Nakikita ko lang siya sa live. And then si Inday Mama Vlog. And then si Tab J. Iron. Ayan. Akala ko never ko silang mamimit in person. Pero, andito na siya. Andito na sila. Oo, andito na sila. Oo. Saan yung live mo, tita? Wala akong live. Ay, nagalo. Si Inday Mamo Vlog. And then si Apong Edward. Ayan. Andito si Inday Mamo Vlog. Ayan. Napakasaya ko kasi, yung parang, nakilala mo lang sila sa YouTube. And then, Dito na. pinapangarap mo silang makilala, pero hindi mo asahan na talaga na makikilala mo sila in person. It is the second time na pumunta yung first time, nag-meet kami sa SM, sa SM San Fernando, na-meet ko si Ajo TV, si Butchok the Great. Si Butchok the Great, very supportive since na hindi pa kami money. Kasama ko na siya at kaibigan ko siya. So, nung nakita ko siya, parang wala akong ano ba yun? Yung parang wala akong doubt. Basta't nakita ko siya, niyakap ko siya. Kaya dahil kapatid ang turing ko sa kanya. Kaya, ayun. Andito si Inday Mamo Vlog, oh. Wala akong ginawa kundi po ako. Kapampangan din po siya. Kumain Ayan. ng pulutan. Wala akong ginawa ng mga pulutan. Oo, wala siya. Mami, right ko muna yung inom. Ang cute ng aso ko. Binigay sa akin ngayon. Mega shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Ayan, hindi ko mag-gadget. Apo Edward! Apo Edward ba? Apo Edward, kayo ba to? Ha? Kayo ba to?
Tagaytay pala nandun sa... Sana next time kayong mamit ko. Hindi ko nakikita. Ang bata ni Uncle Edward. Hindi ko ma-imagine na nakikita ko siya sa live na medyo matured pero napakabata pa niya. Napakabata niya. Batang kapatid ko siya. Ayan. Hindi ko kayo nababasa kung sino kayo. Wait lang. Napasok ako dito. Hindi ko alam kung anong oras sila uwi, pero nag-enjoy kami. Nag-enjoy kami, ayan. Okay, andyan sila. Sige po. Sino ka ba naka-live? Ano naka-live ko ba? God, very supportive person. And then, more power to your channel. And then, more blessings. We are here to support you. Brothers. Yeah, thank you. Yeah. Thank you for your always support with us. I'm very happy. We make sure. And then, what else? For you. Yeah, true. Yeah. And then we have happy for you. Happy now. Hello. Saan ka ba? Bakit? Ha? Wait lang. Bakit tumawag Turn on. Les Morales. Ay, House of the Yes. Ayan. This is for you, Kera. Diba? Kuya Johan. Kaya mo. Dapat kailangan mo. Gawin yung 25 para sa akin na rin. Dapat itong mga saan mo lang sa office mo?
I hope that yung boom. Ako na 10,000. Kasi kada $100 sa kasi nang yan ginawa mo magkano kada month tas balukan. Wala naman nag-vlog sa akin, ano? Wala. Ayun, vlog din lang. Ayun. Kita na yung asyenda mo kita. Ano, sunod-sunod, agahan na lang. Pero hindi pwede naman kasi pagkakaya ka lang. Makapag-content po pang daw. O, tatapos ba? Marami. Ano kita, bago pa ano? Hindi ko lang maalis. O, tapos kasama niya pa. Hindi, kung gusto nyo, ako na lang doon sa amin malapit lang sa amin para kung ano yung kailangan natin. Yes. Bibili. Malapit lang doon. Oh, malapit lang. Malapit dahil, malwalas ka rin na. Kung gusto nyo kung gusto nyo para Ano yan? Vegan white. Ay, sige lang pala yun. kasi ano po yung course naman? Oo. Si Renel, no ka rin kayo. Yun, no? Kasi malapit sa lahat doon sa amin. Kaya hindi. Kaya nga po ako. O, yung tsakal. Ano pang yaman? Ano pang yaman? Ilan ka naman namin, dress? Ayan pala, naman Pagkakas plus 25, ayan, pagaling ka. Kaya nga, Mark. Get well soon, Josa. Ayan. Hindi ba mag-e-edit si Martin? Hindi ko na alam kita kasi ikaw yan. Mark. Mark. Magaling ka, I love you. Alam mo naman. Kami nagsampo sa I know na you're not feeling. Ikaw, Christopher Chan, kung naiinggit ka, gumawa ka na sarili mong gimmick. Ganun lang yun.
Hindi akong hindi, ikaw may mag-live eh. Wala rin live. Mahal na mahal ka namin. Kaya huwag kang Bawal ang patola. Sabi nga ni Tita Renel. No? Alam mo na lang. Wala, si Marvelous lang. Ay, Jota. Nanonood ka man. Nasaan ka man, nasa sana nga mabuti ng kalagayan. Nasa mabuti ng kalagayan. Mahal na mahal ka namin. Alam mo yun. Na-obvious ka na. Kaya huwag kang mag-alala na yun. Kahit bumaba ka rin. For what? Basta, dito lang kami na-support. Alam mo yun, love na love ka namin. Anak, naiyak ka na eh. Ako rin. Hindi, huwag kang magtampo sa amin ha. Sana, matuloy tayo sa 17-18. Yun yung, yun yung, talagang the best. No? Ano ako, Dre? Lulag ka. Lulag ka. No. Nagtamo daw si Tres. Ako hindi. Dona! Wala akong live. Na? Nagtamo ako hindi. Live, shout out, live. Ayan. Nakakne. Si Christopher Chan. Kaya mag-bash siya yan. Amang ka? Mainis siya kasi Oh? barkada. Kaya ni Panche gigimik kong aliwa. Atin dyan kayo sabi na, pakilala yung ko followers ng ganyan. Tapos, dapat maging role model kayo. Ano? Kasi may minum yun. At mantaya po. Shout out sa 3 million in the house. Nandito po kami ngayon kay Apo Rodel Santos. Live, thank you so much sa my friend. Ano? Kinaikeke ni. Siyempre, okay naman. Ali, siyempre, strip niya din. Kaya, hindi ako na. Bakit? Hindi niya yung barkada. Kinawa naman siya. Hindi ako lasing. Wala na, Thank you, Joy. Ano ba yan? Sabi ko ay makakama ba yan na? Wala na. Hindi. Wala na kami sa concert. Wala na. Madilim yun sa akin, ano? Madilim. Wow. No? Mas malinaw yung kay mas malinaw yung kaya ka, oh. Almin's Vlog, shout out Almin's Vlog. Ay, baka kaya niya po ang Yan. Bakit ako dito? itang kaya mo, itang masala. Ano ka rin itang masala? Ay, no. Oh. Di ba? Oo, ano yung pakapin doon eh. So, magbalik niya naman kanya. Ay, no. Masala. No. Almin's Vlog, shout out.
March Paulo, Pusong Gala, si ano to, si... Hello po, mega love shout out po sa lahat ng mga bisita ni Edward Laksina. Ayan. At sa aking Kaya ka po, makabigila po. Makabigila. Christopher, Alani, Christopher. na Makain. Ito lang tayo. sa akin siguro. Ayan, hello guys sa inyong lahat. J. Iron here. Mega love shout out sa inyo pong lahat dyan. Ayan, 3 million. 3 million in the house. Ayan, dumadami. Kasi di 6 hours. Bigla ka mag-live. Sa'yo, bigla ka mag-live. Dapat yung video. Bawang 1 hour. Yung tayo ng nabata, di ba? Or kaya, okay. Hindi pa naman. Ulit pa na. Hindi ko alam kung kaya pwede sa Batangas. Hindi ko alam kung kaya pwede sa Batangas. Hindi ka pa ba nagpala? Wala pang desisyon. Hindi pa siya nag-CS? Yes, I Ilang beses lang nag-ino. Benda, pala. Pagkakaroon sa Batangas. Kaya kung pig, nasa kapas siya. Ano ka ba siya? Tapos lang, kasi bagay. Iba pwede siya. Pwede. Nakapas lang. Wala kang mating kabalay ako. Bamba natin. Kaya ako. Bamba. Ano lang tayo? Ah. Ingat, Master Chris. Ingat, ingat. Bye. Ingat, Master. O, dahil naantok ka na. Ingat, ingat, Master. Master, ingat ka. Ay, pag... Lakit. Yan ko lang. Dati. Makapalibili ako. Bawal ako. Bawal. Isa niya pwedeng yang kalay ko sa important.
Wow, Okay na yun. Kayo isang beses lang. Tapos, ako isang dalawa po din tayo. Ayan guys, i-end ko na po. At magpapalat na po. Oo. Wala pa yung design. Parang nag-apply niya. Ba yan? Okay. Ganyan? Ayan. Dapat mas maaga po sa natin. Hindi mama kasi. Dapat umaga na. Online na, no? Habang nagluluto sana. Bayad yan, mga bayad. Pwede ba, bago pa ano? Bago ako maalis. Ano ba ang ano natin? Ako sinasabi ko lang dapat ano na tayo may application para mag-settle na tayo lahat. Pero pa naman tayo Kaya naman ano tayo. Kung atin na tayo yan, kaya driver, mga president daw. Oo. Eh, kung apat lang naman tayo sa sabi niyo yung mga vlog, pwede naman daw. Is pero may siya sa para sa alam, yung pagkain na lang natin yung gas mo. After, hindi na lang natin ang driver. Ayaw ko naman mag-commute eh. Pagpaalam mo kita kasi, ano, Everyday ba yung sabo? pero Mag-commute, oo. Makakamura tayo doon. Oo. Kaya ako ba nila? Ito pa yan. Kailangan nakamalaki yan. Pero sabi ng Ayaw naman yung sa katakot. Ay sa ano. Para yung ano. ba, nakameda, para lang ganun yan. Kasi ito siya, ayaw niya. Yan. Pwede naman nila tahanin sila. Oh, yan, pwede. Tawag dito si Dr. Or siya, si Antoinette. Master Sepi! Ay, doon kasama ko si Apurnel. Apurnel, yung Master Sepi. Sabi mo. Master Shafi! Dito kami. Andito sila sa bahay ko. Si Apo Edward, si Tab J, Inday Mama Vlog, and then ako, nandito kami. Ay, hindi ko kayo nakikita ko sino kayo dyan. Ayan, Master Sepi, kumusta? At gabi na dito sa bahay ko, ayan, medyo,
Naubos na namin yung isang boteng tequila and then nag-red wine kami ngayon. So, napaka-super saya ko dahil imagine mo, nakilala mo lang sila sa YouTube and then makikilala mo by person, di ba? Super saya. I think this is second time na na-meet ko. Yung first time na na-meet ko sa YouTube, mga ka-YouTuber natin, si Butch The Great, Adjo TV, yung mga old friends ko sa YouTube na nakilala ko. And then na-meet ko sila nung last Saturday. And then now si Edward Lacsina, Inday Mom Vlog, and then Tab J. Andito sila ngayon. So kanina pa kami. Ako basa niya? Hindi ko sila nababasa. Sabi na, uy, malabong Renel, Yahoo, sabi na kami. Alam mo, na-surprise ako kay Apo Edward. Batang-bata siya, parang nakababatang kapatid ko siya. Akala ko medyo, hindi siya nakakalayo ng edad sa akin. Pero nung nakita ko siya ng in-person, napakabata niya. Atyo ka Pinas ka, no? Nasa Pinas ako 1 week na ako yesterday. Nasa Pinas ako yesterday, 1 week na ako. Master Sepi, atyo ya po Pinas. Kaya pimpin talagang may Yapo Ronel, oh. Atyo kami ngayon ni Karela, may lasing na Yapo Ronel ngayon eh. May lasing na Hindi, Master ako, Sepi. talagang napaka-batang-bata niya. Kaya parang kababatang kapatid ko siya. Oo. Atyo Pinas. So, sabi na, wow, Kaya nga, andito siya. So, imagine, nakilala mo sa Facebook. Ay, not Facebook, sa YouTube. sa YouTube. And then, makikilala mo siya ng in-person, makikilala mo sila, di ba? Kaya, hindi ko ma-imagine, nung na-meet ko si Butchok, parang wala akong alanganin na talaga niyakap ko siya ba na wow, parang kakaingit. Oo. May siya. Ayan. Sana one day ma-meet namin kayo in person. Master Sepi, salamat. Master Sepi, salamat. Master Sefi, salamat. Pwede ka mag-get kung gusto mo nga Master Sepi para kasabi na ka. Asin na kapakabata ni Apong Edward. Makikita nyo na medyo matured. Inaamin ko, nakita ko si Apong Edward sa sa live niya. Medyo matured siya. And then parang mataba siya. Pero in person, napakabata. And then hindi naman siya payat. Sakto lang. Parang kapatid na, parang nakababatang kapatid ko siya. Wala po yung Apong Gem sakto lang. Wala si Apong Gem. Sana si Apong Gem at saka si Apong Pic, hindi siya. Wala siya. Wala siya. Baka busy yun. Wow. Layo pa po. Sana si Apong Gem siyang naman mamimit namin. Wow. Sigurado tapo rin. Si Apong Pig, hindi ko alam kasi busy-busy si Apong Pig. Sabi niya pupunta siya dito, hindi siya pumunta. Hindi siya pumunta. Pero napakasaya ko, ayan. Yung parang hindi mo lubos maisip na yung nakilala mo sa YouTube lang, mamimit mo siya ng in-person, di ba? So actually, no Saturday, ang dami kong na-meet na ka-YouTuber natin. From Cavite, from Tarlac, and from Bulacan, na-meet ko sila. And then now, si Apo Edward, Inday Mama Vlog, and Tab J. And then next time, kung matutuloy kami sina Marvelous Vlog, at saka yung mga iba, sana matuloy kami. Para at least, bago man ako bumalik sa Spain, mamimit ko sila. And then, sana kayo, sa mga hindi ko pa na-meet, mamimit ko kayo. Sana hindi ko alam kung sasama si Millionaire Uchamot. Ayan. Hindi ko kayo nababasa kung sino nag-comment dyan. Pasensya na guys, medyo malayo yung phone ni Apo Edward kasi lobat siya. Huwag naman mag-live Apo rin yan, patent mo na yun. Hindi, anong oras na ba? Baka hinihintay na si Inday Mama Vlog. Nagtumatawag na si Apong Cesar. Magpapaalam na po kami. Ayan yung aking security guard. Hindi baling hindi ako naka-live, hindi ako nakapag-vlog.
basta nag-enjoy ako na nandito sila. Sila nakapag-live po sila lahat. Ako lang hindi nakapag-live. Pero masaya ako. Masaya ako dahil na-meet ko sila. So parang priceless talaga. Priceless talaga ito. Yung hindi mo lubos maiisip talaga na mamimit mo sila. Ayan. Kaya ano bang tawag doon? Yung mga makikipag-meet sa akin sa 17-18 sana matuloy. Para lubos na na before man ako babalik sa Spain, na-meet ko sila lahat. Diba? Sorry guys, medyo medyo na kami ng konti. Ayun, ubus na kami ng isang tequila and then isang red wine. Ayan. Magsasara na daw ng tindahan si Apo Edward. Oo. Oo. Paalam na guys. Guys, maraming salamat Ayan. Ayan, sa mga nandiyan. Master Sepi, maka-boreless na ako. On the way na ako bathroom, Mandiluan. Okay. Ayan. O sige na, Master Sepi, salamat ha. Ingat-ingat po and then Mag-get na kami. see you later po and see you around po. Yes. Ingat-ingat po kayo lagi and then love you all. Alright. Paalam. Ma'am Rosalie, salamat po, Ma'am Maraming Rosalie. salamat po, Miss Rosalie. Napakagaling niyo po talaga. Okay. Ayan, asin. Bye-bye. Bye-bye po. Kuya Vlad.